Sa pagtaong onra sa espuersos kang anum na miyembro kang NAVFORSOL, nadakula ang naging ambag sa search and rescue sundo retrieval operations sa apat na crash victim sa Cessna tragedy. Kasudma, pinanginotan kang pamilya kang apat na biktima ang tribute ceremony para sa pigkukonsiderar nindangon niya na modern heroes na ginibo sa Quezon City. Sa aktibidad, maigot na kinugos asin pinasalamatan kang nabaya ang pamilya kang biktima ang anum na responders. Presente man sa aktibidad ang mismong presidente kang Energy Development Corporation na EDC na si Richard Tantoco. Sigun sa tagapagtaram kang NAVFORSOL, nakakapalangkaw ning moral ang tribute ceremony na binilog kang apat na pamilya. Recognize po nila yung mga part po o mga members po ng retrieval team na tumulong po na maibalik yung mga labi ng ill-fated Cessna 340. Po, naimbitahan po at nabigyan po ng parangal yung po mga personnel ng Naval Forces South Luzon po. 6 po doon na personnel, yung Naval Special Operations Unit 3 namin, 6 po nilang personnel na tinanggap po yon ni Lieutenant Arwin Jigjula pong Philippine Navy at 5 pong Philippine Navy personnel. Tracing aldaw antes na ibaba ang mga bangkay. Ang personalis kang NAVFORSOL, saro sa mga pinakaenot na nakaabot sa crash site, asin nagbaba kang saro sa mga biktima sa command post area sa barangay Anuling Kamalig Albay. Sigun kay Gatarin, dakula man ang naging ambag kang Naval Helicopter AW109 na nakatabang sa paghahanap ng salbadong dalan para sa mga responders, pasiring sa lokasyon kung saan buminagsak ang eroplano. Yung NAVs po, nagkaroon po sila ng 4 na attempt. 4 na attempt sila kung saan sa mga first 3 attempts nila, nahirapan po sila due to unfamiliarity of terrain. Of course, yung slope, nakita po natin na stable yung ground. And of course, yung sa foggy and Then, sa pang-4 po nila na attempt, doon po nila nakakita ng magandang tinatawag nating trail or saan maganda nilang ito parang nararapat na daan para mas mapabilis yung pagtumbok o pagkita nila. So, nakita po nila doon sa vegetation. Asigurasyon kang NAVFORSOL, bukas pirmi sa pagtabang ang saindang ahensya, urog na sa mga oras ng emerhensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.